新张中王心上。Bago ko simulan yung video, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Hey guys! It's Videotor and welcome back to my channel! Woo! Kaya no? So for today's video, gagawin natin yung spicy noodle challenge. Kaya nahawak mo na ngayon yung samyang na yan. Yan. Ano nakasulat dito? Ching Chang Chong Wong Xing Chong. Sa likod, nutrition facts. Alam nyo guys, magaling talaga akong bumasa ng mga Korean na gano'n. Babasahin ko sa inyo yung mga nakasulat sa likod. Yan. Nakalagay dyan, wag ka nang umasang babalikan ka pa niya. Diba guys? Ito pa. Yan, may nakasulat pa sa likod dito. Ang liit nung nakasulat yan. Nakalagay dyan, bakit wala ka pang jowa? Tapos ito guys pa. May nakasulat pa na isa. Maikli lang to guys tinan nyo. Teka lang. Hirap niya basahin. Nakalagay dito ay hindi ka na niya mahal. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. So yun guys. Lulutuin ko muna to. Tapos magbabalik ako mamaya. Bye-bye! Hi guys! So nakikita nyo naman, di ko pa rin to niluluto. Tapos yan, may nasingit-singit sa likod ko. Si Vanessa yan. Vanessa Belen. Samyang. Ang tanging pinaka maanghang. So yun guys, nakikita nyo naman, ang ganda ng kutis ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, kasi kanina sa school, nag face mask ako, yung charcoal. Kaya yan, makikita nyo naman, walang binatbat sa akin yung mga BTS na yan. So yo, what's up guys? At kitang-kita po natin, luto na po ang ating samyang. Ayan. Kala niya excited ako ha. So yun guys, halu-haluin muna natin para lalong kumapit yung anghang niya. So yun guys, yan, pagkatapos nating haluin, syempre nag-prepare din ako ng milk dito, ayan. Para hindi tayo maanghang. Panlaban nyo. Yan. Tatry ko na, unang subo. Kailangan ba madami? O, sakto lang. Kaya ko kaya. Okay lang, okay pa. Pero may nagpapawisan na agad ako. Anghang. Okay. Next. Una pa, no muna ako, hindi ko kaya. Okay, next. Parang pag tinuloy-tuloy mo siya, hindi mo na masyadong nararamdaman. Ewan ko lang mamaya. Mainit sa lalamunan. Pero kaya pa kaya.
Nung nakakasaya, namamala na ako yung labi kasi nag-aaral tayo. Kakakabangan ko ng kaya. Napawisan na ko daw, nalabas yung pawis ko. Nasubo pa yung lima. Yun pa. Totoo si Popo eh. Maharap siya, kaso di sa ano, talala mo lang tsaka ang talaga. Nag-aapoy din ako. So yun guys, tutuloy ko na yung pagkain. Patapusin ko na pa. Nice. Balas mahal. Abangan ko talaga, bayabahan pa ko. Pero masarap na. Ang balas pa yan. Ginagawa mo! Patalala mo na. Guys, parang nakakapal yung labi ko. Pero naubos ko. Ubus din yung gatas. Hi guys, before I end up this video, magsha-shoutout muna tayo. Kasi may mga nag-request na shoutout daw sila. Shoutout kay Mark Allen Pasio, kay Jovelyn Brohan, kay Earl John De La Torre sa kapatid ko, kay Paula, kay JM, kay Den, kay Morse, at kay Vanessa, at saka rin sa Solid Bobo Pam. Yun, sana guys, kung nagustuhan nyo yung video ko, don't forget to comment down below and hit the like button at don't forget to subscribe on my channel. See you on my next video guys. Bye bye!